mga katambay, what's up yo? Andito na naman si Vlad Tambayan, ang puging-puging Vlad Tambayan. Tayo magluluto. Babalik kusina tayo mga katambay. Tayo ay magluluto ng chicken curry at ito ang ating mga ingredients. Ito ang ating mga ingredients mga katambay sa pagluluto ng ating chicken curry. Andyan po ang sibuyas, garlic, bell pepper, at lalagyan din natin ng sili, carrots, patatas, at ang ating chicken. Kailangan din natin ng fresh gata, salt, pepper, and curry powder. Ayan po mga katambay ang ating mga ingredients. Tayo magluluto na mga katambay at samahan nyo ako magluto. Let's go! Papainitin natin ang tingkalan at lalagyan natin ng mantika mga katambay. There once was a ship Lagay that put ang to sea, and the name of the sibuyas. ship was a Billy O.T. The winds blew harder about it down below. Lagay My ang bully bawang. boys blow. Soon may the wellermen come to bring us sugar and Halu-haluin. there once was a ship that put to sea, and the name of the ship was a Billy O.T. Ilagay natin ang ating About it manok. down below, my bully boys blow. Soon may the wellermen come to bring us sugar Lagyan ng asin. Itaktak ang paminta. Mix it well mga katambay. Ayan. Igisa lang po natin ang ating mahiwagang manok. Ito po ay bawal na rin natin mga katambay sa ating pagpasok sa ating trabaho. Napakasarap po ngayon lang ako ulit magluluto ng chicken curry. At syempre lalagyan natin ng pampaed. Pampaed is pampalasa ng sili. Lalagyan natin ng spicy mga katambay. Pampalasa yun. Pampasarap. Sili. Labuyo. Isa-isa lang natin. Ulala mga katambay, ang bango-bango. At dahil mabango tayo mga katambay, ang ating ulam ay dapat mabango rin. Lagyan natin ng piece of bay leaves. Yan, laurel mga katambay. Para lalong lumasa, mabango ang ating ulam at ating haluhaluin naman. Mga katambay, ang bango. Haluin lang ng haluin. Ulala, yummy, yummy. Shoutout sa lahat ng ating mga members kay Vlad Tambayan. Maraming salamat po sa inyong suporta at pagmamahal kay Vlad Tambayan. Ngayon lang ulit tayo nagluto mga katambay, no? Bango. Sa pagluluto mga katambay, hindi mo na kailangan maging chef, hindi mo kailangan mag-aral para magaling kang magluto at masarap. Ang masarap na pagluluto mga katambay ay nasa puso yan. Paglabo ang pagluluto, masarap ang iyong luto. Ating ihalo na mga katambay ang ating patatas at carrots. Ito ay sariling version ko lang ng pagluluto mga katambay, no? Sa inyo rin kung paano kayo magluto ng inyong sariling chicken curry. Sa akin naman ay spicy ito mga katambay. Mas masarap ang maanghang. Mas may feel kumain ay mga katambay. Haluin natin yan. Ayan, halu-haluin lang mga katambay hanggang magluto ang ating patatas at carrots. Sunod natin dyan mga katambay ay ang ating sili. There once was a ship that put to sea, and the name of the ship was a Billy O.T. The winds blew harder about it down below, my bully boys blow. Soon may the wellermen come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. There once was a ship that put to sea, and the name of the ship was a Billy O.T. The winds blew harder about it down below, my bully boys blow. Soon may the wellermen come to bring us sugar and tea.
ship that put to sea, and the name of the ship was a Billy O.T. The winds blew harder about it down below, my bully boys blow. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. There once was a ship that put to sea, and the name of the ship was a Billy O.T. The winds blew harder about it down below, my bully boys blow. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum.